good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tanggal muna tayo ng muta. Kita nyo ba muta? Kanina pa po ako nagising. Siguro mga, ano bang oras yun? Kasi maaga pa, hindi ko natanda. 4 o'clock nagising na po ako. Tapos, umidlip ulit ako. Nag-edit ako ng video na pang-upload. And then, ayan. Hanggang ngayon nagising ako. Tingnan niya po. May isa po. Ay, sandali. Papakita po ako sa inyo. Ayan o. Ang agang nagising ng aking alaga. Nag-i-stretch. Stretching na siya. Good morning, Pitty. Pitty, say hi. Itinatry ko pong i-focus sa kanya. Kaya lang, kapag doon po nakaharap yung camera, kaya lang malabo pa po. Kasi sarado pa po yung aking kortina. Kapag sarado po yan, madilim pa po dito sa Ay, sarap pa matulog. Nakakatamad. Maghapon po, buong gabi. Buong gabing umuulan. Bago pa po ako matulog, umuulan na. Ang lakas-lakas ng ulan, kulog, kidlat. Dahil si Pito. Piti! Piti, good morning! Good morning! Tuwing umaga, nag-stretching siya. Ay. Maaga siya nagising ngayon. 6 o'clock pa lang gising na yan. Kanina pa yan dyan. Diba? Banat na banat yung kanyang yung paa at saka kamay. Yung mga paa niya, wala namang. Kasi yung nasa unahan parang kamay no? Tapos yung paa niya, yung dalawa sa likod. Pero para lahat yan, paa lahat. Diba, Piti? So, ayan guys. Kumusta na po kayong lahat? And sana, kung nasa man po kayong kalagayan, kung nasa man po kayong lugar ngayon, kung ano man pong bansa, sana nasa mabuti po kayong kalagayan lahat. So, sa ngayon po, yung may babalita ko po ngayon dito sa Italia is ganun pa rin. Lockdown pa rin po kami. Anong araw na ba ngayon? Today is Thursday. 23 na ba? And still uusapan pa rin dito ng mga sa government about yun sa crisis gano'n. Usually yung mga pinag-uusapan. Lahat naman ng bansa yun ang pinag-uusapan kasi syempre crisis lahat. And ayan guys, and hope na sana ligtas po kayong lahat at wala po kayong ayun guys, sana okay po kayong ayun. Grabe na ang ginagawang provision ito ng dumaan na epidemya na yan. As in, lahat. So, for today's vlog, guys, huwag na natin pag-usapan yung baka magkaroon ma-strike pa tayo. No joke. So, ayan guys, for today's vlog, gagawa po ako ng salad kasi para naman po maiba yung ating kakainin, merienda. So, ituturo ko po sa inyo kung papaano ko po ito. This is my first time na gagawin ko po itong salad na to. And, so, patsambahan po ito. Kaya, abangan nyo po kung papaano po ito gagawin. And, baka pwede ako makatulong or pwede makatulong tong video na to for guidelines kung halimbawa in future na gusto nyong maggawa ng salad. So, guys, ako muna po ay maliligo. Tatayo na po ako ngayon. It's already hindi ko makita yung oras. Hindi kita oras. Mag 8 o'clock na po yan. 7:40 in the morning.
Ayan. 7:40 na po ng umaga. And ako po itatayo na. Biti, tayo na tayo. Ay, wow, ang ganda ng aking hair. Ako po ililigo muna. Tapos, piti. Yeah. Tapos ko na maayos yung kama ko. Check natin yung ano. Ayan guys. Tinapos ko siya parang hindi madumi. Tingnan ko kung okay na ba. Nagawa ko ng gulaman. Oh, wow, matigas na matigas na. Matigas na siya. Gelatine, jelly. Ayan. Gagawa po tayo, no? Ito yung mga ingredients na prepare ko na rin po ito kagabi. Ayan. Ito gagamitin ko itong vanilla na to sa magiging sobrang. Ayan po ang aking Tapioca Pearl. Ito po nung kahapon ko po nagawa ko na rin po ito kahapon. Ayan. So, meron po tayong makapuno kasi wala namang buko dito. Wala namang mabibilan dito ng buko. Ayan, makapuno. And Nata De Coco. Lalagyan ko ng nata. Dahil favorite ko po ang nata. And then mais. Ang condensed milk. And ito po, yung Nestle cream ilalagay ko. Kasi wala po ko napabilhan na ano, ng all-purpose cream. So, set aside natin yung vanilla. Mamaya ko yung gagawin kapag ginawa ko yung minatamis na sago. Ayan, yan po yung mga ingredients natin sa paggawa ng Macapuno Pandan Salad. So, yeah. After ko po maligo, i-slice ko po ito into cubes. Ating hihiwa-hiwain ito mamaya. And then, ipiprepare ko na mga ingredients. Na-prepare na naman. And then, i-mix natin lahat yung ingredients. Okay? So, ayan guys, napakita ko sa inyo mga ingredients. And, ngayon po, ako muna po ay gawin ko muna kaya ngayon. Nag-iisip ako, gagawin ko pa o maliligo muna ako? Maliligo muna ako. Maliligo muna ako. Sige guys, mamaya. Ayan, naglinis na po ko ng. Start po natin dito kasi dito ko po ilalagay yung mga. Saan ko ba dapat ilagay? Mas mabuti lang dito. Dito ko lalagay. I-start ko pong i-slice itong jelly. Ayan. Kita nyo. Ay. Guys, i-slice ko siya. Cut it into cubes. Ayan. So easy to cut. Siyempre jelly. Ogag. Ayan. Okay. Samahin lang po natin. Para yung iba, ugasan na natin.
this one. Cut ko na rin. Cut na natin lahat. Then, combine it together. Okay. So, ayun na. Ayan guys, tapos na po natin may slice itong ating jelly. Okay na siya. Ready to mix na po ang ating mga ingredients. So, ayan guys, ready to mix na po yung ating mga ingredients. Ito po, lilipat pala. Nagkamali na naman ako. So, ayan guys, tapos na po yung ating Macapuno Buko Pandan. O, di ba? Ang sarap po niya. So, ayan guys, tapos na po. Tapos ko na po magawa yung ating macaron. Ang ating Macapuno Buko Salad. Ating Macapuno Pandan Salad. So, tinikman ko po siya. Tikman ko po ulit. Para makita naman nyo. Na tinikman ko talaga. Ayan. Ayan po. Iti taste. Masarap po. Siyempre sasabihin ko masarap dahil gawa ko. Hindi. As in, okay po siya yung lasa niya. Kasi kapag gumagawa po ako ng mga salad, hindi ko po talaga tinatamisan. And then, nung gawin ko po yung jelly, nilagyan ko na po siya ng sugar. Kaya, mas malasa po siya. And, pati po yung ating Tapioca Pearl na ginamit. So, ayan guys. I-refrigerate na po natin itong salad. And then, saka po natin siya isa-serve kapag cool na siya, kapag malamig na siya. Siyempre, lahat po ng dessert kailangan natin i-refrigerate bago po natin i-serve.
So, ayan guys. So, i-cover ko na po para hindi siya magkarumi. Matuluan something. Sa bagay, sarap na. Ayan. Cover ko na siya. Ayan. Ayan. Covered. Diba? Sealed na sealed. Hindi siya matatapon. So, ilagay na po natin sa freezer. So, ako ba ito ilalagay? Ayan. Ayan, may space na siya. Diyan ko natin muna ilalagay ito. Ayan.